ha, baka kulang sa sperm count. O, diba? Baka kulang sa sperm count. Actually, marami na tayong mga ganyan na cases na talagang natulungan sila kasi magi-improve at magi-improve talaga. Tandaan ang ginagawa ng ating Power Trio since these are nutrients na kailangan ng ating katawan. Una, detoxification. Tatanggalin yung toxin sa ating mga katawan. Yan. Pangalawa is nourishment kasi nutrition po siya. The Power Trio. That's really a perfect combination. And then, activation ng ating 100 trillions of cells. Pag healthy ang mga cells ninyo, magiging healthy yung mga organs, magiging healthy yung ating mga systems. Nakakasiguro ka na magiging healthy ka po. Oo. Actually, yung ganito yan kung if ever na nakikinig, hello kay Tonya Marasigan is watching. Oo. Ikaw po ba, Ma'am Lydia, yung nagre-request kagabi? Di ko na kasi alam kung sino yung... alam niyo po, yung, yan, kwentuhan ko kayo para ma-inspire kayo. Kailangan sa babae talaga maging healthy po yung katawan para ready kang magbuntis. Oo, kaya kung yung babae man yan problema, o yung lalaki man, kulang sa sperm count, o yan nga, sabi nga ng iba, malabnaw, di ba? Yan nga lang yan, walang imposible. Walang imposible na hindi po yan matulungan unless yung mga kalalakihan, sabi nga, walang tao sa munisipyo. Kahit anong gawa, mo yan, imposible. Halo sa aking magandang pinsan, Ma'am Ami Obligar. Hi, batchmate, Elsa Nares, kumusta na kayo? Ito yan. Pinakauna ko na naman needs na hindi nagbubuntis. Isa teacher, taga-Goa. Goa Camarines Sur. Goa Camarines Sur. Alam niyo, 9 years na may walang anak. Opo, dahil naging member natin, nagkaroon siya ng isang anak. Dalagitay na ngayon. Dalagitay na po ngayon. Si, ng apelido niya. Basta teacher po siya sa Goa. And also, yung isa natin, di ba yung stockist natin ng Vera Catanduanes, sina Sir Ray Cabal and Ma'am Salve Cabal, 9 years po. Hindi nabubuntis. Mayroon na po sila ngayon, super kulit ng bata. Made in Beijing, China. Di ba? Iniyak-iyak pa yun doon ni Ma'am Salve kasi wala silang, gumaganda yung buhay nila dito sa health code, pero wala silang baby. Opo, tanungin nyo, it's really a miracle baby. Yan si Ma'am, yung anak nila, Sir Ray Cabal, ang ating stockist sa Vera Catanduanes. Also, yan, sa pag-take din ng Power Trio talaga. Power Trio talaga. Yung isa pa, kwentuhan ko kayo, yung nagmamasad sa akin. Minsan ako kasi mahilig ako nagpapamassage. Nakwento niya sa akin, actually 5 years na. Siyang may asawa, wala rin, kinukwento niya sa akin habang minamassage niya ako. Wala pa silang baby. Sabi ko, nako baka acidic ka. Kasi tandaan na, pag acidic ang katawan ng isang babae, hindi talaga mabubuhay yung similya, ha? Tandaan nyo yan. Dapat healthy tayo and ang katawan natin dapat slightly alkaline. Kaya, swak na swak is ang ating Power Trio. Alam nyo, yung baby niya ngayon, 4 years old na po. Nagkaklase na yung anak niya, lalaki din. So, walang imposible. At alam nyo ba na God is using instruments to show His love and care for men? Our company, our products, kami po, na natulungan ng product at ngayon nagsishare na sa mga tao, we are instruments para palaganap natin ang kaalaman na ang product natin ay napakaganda. And still, the greatest healer, the greatest physician is ang ating Panginoon. Opo, huwag tayong matakot sa nangyayari sa ngayon. Kapit lang tayo kay Lord. And of course, kailangan mag-ingat, ha? Mag-ingat tayong lahat. Pare-pares tayo dapat mag-ingat. And then kanina, may mga nagte-text sa akin. Oo, mga na-COVID sila. Sabi ko sa kanila, alam niyo po, ito kasi yung tip ko sa mga listener natin. Kasi na-prove na ng napakadami na kung marunong tayo, paano i-manage ang COVID-19. If ever tayo nahagip ng COVID-19, dapat alam ninyo. Hello kay Sir Pedro Villanueva.
dapat ano yan, ang dami nagme-message sa akin, paano i-manage yung COVID kasi na COVID sila. So, sabi ko, binibigyan ko sila kung ilan yung dapat iinumin. Kaya sa mga listeners natin, pwede kayong kunin nyo yung aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. O kanina sinasagot ko yan, dalawang na COVID. Paano makakatulong yung ating Power Trio? Kaya totoo pala po yun. Palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Opo, labanan to ng malakas na immune system kasi talagang hindi basta-basta mawawala yung COVID na yan dito sa atin. Ang tanong, naka-ready ba tayo? In case hindi sinasadya, tayo ay nahagip ng COVID-19. Pero syempre, di ba, kailangan natin mag-move on. Sa panahon ngayon, we need to help ourselves. Paano na yung pamilya natin? Di ba, kung hindi tayo gagalaw, kung hindi tayo magpupursige, hindi natin pwedeng iasa lahat sa gobyerno. So, tandaan natin sa mga listeners natin, our products, the Power Trio, tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save po natin. Tandaan, pati sa COVID-19, malaking tulong para labanan ang coronavirus. Opo, alam na natin yan. Ang dami nagkwento sa akin. Sabi nila, ma'am, talagang totoo. Kaya natin i-manage kung marunong tayo. O yan na. Huwag mapraning. If ever yan, tip ko lang sa inyo ha. Bago ako mag-play ng magandang testimony, if ever ha, put this in your mind. Kasi na-prove na ng napakadami. Lalo ngayon, usong-uso yung trangkaso. Yung iba, paulit-ulit na tatrangkaso. Ang tanong, trangkaso pa ba yan o COVID na? Diba? If ever naramdaman nyo ang trangkaso or if ever yun ay COVID man, agapan po. Agapan nyo. Huwag magpabaya. Gawin pa rin yung mga natutunan natin sa ating mga ninuno. Paano nga ba minamanage yung trangkaso? Dapat alam nyo yun. Kasi kami alam namin. Kaya iba, di ba? Dapat yung alam natin. At kusang gumagaling. Kaya trangkaso man yan, kina-COVID ka, ay kusang gumagaling kung marunong kayo. Kaya nga sabi ko sa mga staff ko, if ever naramdaman na nahagip kayo ng virus, sabihin ka agad tuturuan ko kaagad kayo, it's a Power Trio. Pero yan, very effective to ha. Very effective. May talaga, traditional pa ang inyong lingkod. Kasi hindi nga ako masyadong dependent sa drugs. Opo. Dahil noon, sobrang na-overdose na ako, kainom ng gamot. Diba? That was 17 years ago. Hindi na po ngayon. Natuto na ako, minsan pala tayo, bago ka matuto, nasisira muna tayo, di ba? What I mean is, siyempre, nung healthy tayo, aminin na natin, nung healthy tayo, hindi tayo maingat, di ba? Yung mga lifestyle natin, na sila rin ang dahilan. Yung lifestyle natin, yung din ang dahilan kung bakit bumagsak yung ating mga kalusugan. So it's our responsibility now, paano i-restore yung health natin. Hello kay Ma'am Lilibeth Coloma. Paano i-restore? Hindi natin pwedeng iasa lang kay Doc yung ating ang mga sakit ng family. Tingnan mo, di ba, may hypertension ka. Si Doc may hypertension din. Diabetiko ka, si Doc diabetiko din. May cancer ka, si Doc ayun, nagki-chemotherapy din. Di ba? I tell you people, the best doctor to yourself is you. Katulad namin, hindi na po kami masyadong dependent sa kanila. Natuto na kasi kami at ang nagturo din sa amin, yung mga doktor natin sa health code. Maraming salamat sa mga doktor natin at talagang madami kaming natututunan sa inyo. Yan, maghanap nga ako ng isang magandang kwento ng kagalingan ha. Wait lang. So, yan sa mga natin, sa mga followers natin, tanggalin na natin yung takot sa COVID. Tanggalin natin. Pag tayo lumabas ng bahay, dapat baon-baon natin yung pag-iingat. Follow the health protocol. Very important po yun.
na i-follow natin yung health protocol. But of course, dapat nagpa-power trio tayo. Is the perfect combination of CMD, CBF, at Supreme Juice. Hello kay Sir Dodong Malubay is watching. Umusta na kayo, Dong? Oo. Pero yan, gusto niyo ng kwentong malungkot. Gusto niyo. Kasi ako talaga, ayan, sobrang, ako ngayon, paano isi-share yung ating product. Pero still, hindi lahat ng tao maniniwala sa'yo. Kaya nga madalas sabihin ko, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan. Kaya napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Nakakalungkot lang yung malalaman mo, yung mga taong sinisharean mo. Totoo yan, ma'am. Totoo talaga yan, hindi nga. Ituloy ko na lang yung kwento-kwento ko. Oo, di ba? Sabi totoo yun na minsan kung kailan sino yung kamag-anak mo, sino yung close sa'yo, ay hindi maniniwala. Di ba, Ma'am Del? Na-experience mo ba yun? Kailangan muna silang magkasakit bago tatakbo sa'yo. Ayan ang problema kung nagastosan na sila. Di ba? Katulad nung mga nangyari sa aking mga batchmate. Opo, kasi siguro, iniisip nila kung sino ba ako? Sino nga ba talaga ako na paniniwalaan nila? Pero sinasabi ko yan sa kanila, I am a living testimony restored by Power Trio. Hindi ko tinatago yung 17 years ago at age 43, feeling ko I was on my 60s already. But this time, salamat sa Diyos, fully restored. Wala nang iniinom na mga synthetic drugs. Masarap na uli ang tulog. Wala na yung mga sakit ko kasi. Opo. Oo. But may mga tao na didedma ka. Kaya ako minsan masasaktan, di ba? Ma'am Del, minsan nasasaktan tayo dahil yung mga tao, nagka-care tayo sa mga tao, but kung sino pa yung minsan close sa'yo, hindi maniniwala. Di ba? Experience nyo yan? Okay lang. Sabi ni Ma'am Delia, dati ako lang ang naniniwala, basta tinuloy-tuloy ko lang yun hanggang sa no doctor and no drugs na. Tingnan mo kay Ma'am Del. Opo, marami yan. Pero nakakalungkot dahil may mga alam na nila yung product natin. Oo, alam na nila. Sabi ko nga, minsan, sabi ko doon minsan yung pinsan ko noon, nagkaroon ng cancer, painom lang ng tubig ha. Nagkaroon ng cancer. Sabi ko dito sa amin, management natin sa mga cancer, pag naagapan na, kasi tandaan, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells nabubuhay sa katawang acidic. Kaya marami ngayon may mga bukol. Opo. Kahit operahin ka, di ba ang nangyayari ngayon? Operahin ka, lipat naman yung bukol, opera dito, opera doon, later on tanggalan ka ng suso. O anong mangyayari sa iyo later on? Next nun is chemotherapy. Chemotherapy is a death sentence. Opo, marami niyan. After nung nag-chemotherapy, wala rin, patay din po. Patay din. O pati yung bulsa nila, na-chemotherapy po, yung bulsa, yung kabuhayan ng pamilya. So, ang dami. So, okay lang. Minsan, ang nagasgas yung boses ko na hindi kayo naniwala. Pero you see, sana naniwala. O, di ba? Katulad nung iba kong batchmate, sabi ko dapat tuloy-tuloy nyo. Kasi may mga edad na tayo, may mga senior citizen na tayo. Kung kayo tipid, sabi ko sa budget, at least may CMD po kayo. O ayun, yung isa, nung na-stroke, ano nangyari? Biniak yung ulo. May anak na nurse, nakatulong din daw kasi may mga discount. Hanggang ngayon, gulay po. Di ba? Samantala, yung mga naniwala sa ating product, katulad ng mga kwento-kwento, even si Doc Ian Cabalsa nga, nagkukwento, na kaibigan niya, hindi naniniwala. Nung na-stroke yung asawa, buti na lang na-survive nung pinatakaning bigla ng CMD, hindi natuloy. Ngayon naniniwala na. Ang problema lang kasi, pag hindi ka naniniwala, lalo sa may mga edad na yung may mga hypertension dyan, pag hindi ka naniniwala at bigla kang, katulad yan, siyempre, may mga edad na tayo, bigla kang na-stroke, bigla kang cardiac arrest,
kawawa yung pamilya. Kawawa yung pamilya. O, di ba? O, katulad nun, grabe na yung gastos, biniak yung ulo. O, ang tagal ng recovery. Ngayon daw, saan ba kumakain? O, di ba? Yung sa, ano yan, pagkain niya? Yung inaano pa, pinupurify pa ng maigi. Wala, hindi na po nakabalik. Sayang, talaga sayang. O, kaya doon sa minsan, sa mga, sabi ni Sir Dodong, yun sa mga sana maniwala kayo. O, meron akong sabi ko, kapatid ng asawa ng pinsan ko, diabetiko. Balik-balik na sa ospital. Opo, balik-balik na sa ospital. And I know my power trio, malaking tulong sa mga diabetiko. Kailangan lang subukan. Ayaw daw maniwala. Ayaw maniwala. Sabi ko, tandaan mo yan. Pag hindi yan nagbago, hindi siya naniwala, in 2 years time, magdadialysis yan. O, diba? Ano gusto niyo mangyari yun sa inyo? Kaya minsan nakakalungkot talaga. Anyway, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Congratulations sa mga leaders ni Health Code International. Walang pagod na tumulong sa mga tao ngayon kasi hindi na kaya ng gobyerno. O, diba, sabi nga ng boss natin, sa health management, sa COVID, failure daw yung gobyerno natin. Failure nga. O, tingnan mo, ang taas ng, diba? Failure tayo. Sa kayo naman nga, kahit na mabakunahan, it's really not a guarantee na hindi na tayo mako-COVID. Kaya yun sabi niya, failure sa healthcare, yung healthcare system natin. Kaya dito nga na-prove ng napakaraming tao ang ating power trio. Visit CMD offices. And of course, I will announce later saan natin gaganapin para isahan lang mga taga-Albay. Yung gagawin natin na regional convention caravan, yung ginawa ko yan sa Camarines Norte. Kailangan ko lang talaga yung venue na maluwag na pwede tayo mag-social distancing. So, ang bilis ng oras natin. Para sa mga listeners natin sa area ng Camarines Norte, ito yung mga center natin. Hanapin nyo po, HCI CMD Center at Purok 5. Hanapin lang, HCIBs. Yan, CMD. Yung malaking CMD, yun usually ang mga karatula namin. HCI. Okay. Purok 5, Barangay Mother Lode, near Casorog Checkpoint, Jose Panganiban. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diagolinian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden and Tourist Inn. Sa Cornelapac Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Capalonga, Camarines Norte. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Also, andyan po si Ma'am Susan Correa Abais sa Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion Sur, Paracale. Also, sa dito tayo. Camarines Sur, Catizazil, Binanuahan, Karamuan, Camsur, CMD Center at 36A, Barling Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur, CMD Center at Dortry Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Irigas City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing, sa L&L Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel. Hello kay Ma'am Cecil Brillante. Okay. Si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baao, Camarines Sur, Merly Colasito, Zone 3, Barangay del Carmen, Sangay, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes. Sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Also, sa area ng Masbate,
Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Sa second floor, Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City. Andyan din si Ma'am Jovi Ramirez. District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. At si Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. Sa area ng Sorsogon, CMD Center at second floor, room 204, ACM Building Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Milia Bas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amor, Comadcad, Casillas, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Kagawad Ami Batalior, Salvacion, Malilipot, Albay. Sa second floor, Center Point Building, at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biascas, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue. At top GW Hardware. Sa second district of Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Rafael Esquilador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. And by the way, yung kanina na nagtatanong, yung hindi nabubuntis, dapat po power trio ha. Power trio, yung mag-asawa, yun ang kailangan ninyo. Okay, sa Mr. Toy Dahak, Toyjan General Merchandise, Porok 3 Itba, Manito, Albay. Joy Desel Bulos, Porok 1, Kawayan, Manito, Albay. And of course, yung aking office dito sa Legazpi City, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At top, Danvers Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Libianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Porok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Bangkiruhan, Legazpi City. Arsenio Bohemia, Porok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Poro, Legazpi City. Jeremias Balia, Jerez Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Andyan din po si Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Okay. Sabi ni Ma'am Lilibet Caloma, kapag nag-glow na yung skin mo, sign na po ba nang nailabas mo na ang toxin sa katawan? Actually naman talaga, opo. Yes po. Ibig sabihin po, kasi pati yung balat natin ay gumaganda pag nagiging healthy po tayo. Kaya ang dami yung hindi ayaw maniwala na 61 years old na ako. Alam mo, hindi naman sa pag tinabi mo ako sa mga iba kong batchmate, iba talaga si Ma'am Melinda Wee. Opo, dahil naka-power trio. Alagang power trio. Oh, yung mga batchmate ko, matatanda na po sila. Ang hindi lang, yung ilan sa mga gumagamit ng ating power trio. Iba yung kanilang mga ora ngayon. Oo, pero karamihan sa batchmates ko, may mga maintenance. At paisa-isa na po. Marami nang namatay. Opo. Oo. Kaya, yun. Anyway, choice nila yun kung ayaw nilang maniwala, o diba? Kaya salamat sa mga batchmate kong naniwala talaga. Nag-order, binabalik-balikan yung ating produkto, okay? Sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, ground floor Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardeñas Store, beside LBC Office Center ng Ginubatan. Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site. UWAS, Susie Dizon, care of Ochopay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi.
CMD office, second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi, Albay. At sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. Mr. Hill Real, de Zone 9, this Street sa Man Uwas, Albay. Lorly Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Pulangi. And Ma'am Mariel Sabasa, Puro 7, Badian, Uwas, Albay. Okay. Sabi ni Sir Pedro Villanueva, yes po ma'am, tama kayo pag di nag-power trio. Oo nga. Siyempre naman, kung marami kang sakit, marami kang iniinom na gamot, hindi ka basta-basta gumagaling, hindi ka na nakakatulog, o di ba? Kaya ako noon, no, di ba, nung 43 ako, feeling ko I was on my 60s already. And that was 17 years ago. Bakit naramdaman ko ba ngayon na senior citizen ako? Hindi na po. Kaya sana sa mga taong hindi pa naniniwala, try our product. Bigyan nyo ng pagkakataon ng inyong mga sarili na matutunan yung natutunan namin at ma-experience ninyo yung na-experience namin. Okay? So, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig at sa mga nasa Facebook. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Ingat-ingat lang po. Bye-bye po sa inyong lahat.